guys! Welcome back to our channel. So for today's vlog, ang gagawin ko natin ay sasabahan nyo po ako mag-unboxing. Yes, mag-unboxing tayo ng mga in-order ko through online na Cactus and Succulents. So by the way, I'm Ernesto A. Marcos. Your cousin is Ari! So ito na siya guys. Wait lang, mabigat siya. Dapat maingat tayo. So, hindi na siya totally unboxing kasi si Kuya naman nung nag-deliver, binuksan niya agad. So, yan. Ito yung main core na Marcos. Yan. So, by the way, meron pang isa. So, ito munang bubuksan, ay, tatanggalin natin sa plastic. So, yan. Mag-umpisa na tayo, guys. Wait lang. I-set aside muna natin ito, guys. Sa ganun hindi masira. Dahan-dahan. So, first is, ito, free muna tayo. Sa free niya munang binigay sa akin. So, ito si Flapjack. Oh, diba? Yan, si Flapjack, hindi pa siya totally stressed. Pero kapag totally stressed to, nag-orange siya or pinkish dito sa kanyang mga gilid-gilid. Or, minsan, lahat na to, nagpipink siya. So, ilalagay muna natin dito. Yan, free niya sa akin to. Next, yung dalawa kong cactus. Yan, ito. So, hindi ko pa alam yung name nito. Kung alam niyo po yung ID nito, please comment down. Diyan po. Ito po. Lagay natin dito. Then next is ito. Ito siyang Statue of Liberty. Na cactus. Yan. Hindi ko din po alam masyado yung ID nito kasi baguhan lang po. So, please comment na lang po kapag alam mo. So, yan. Let's proceed dito sa box na to. Kasi marami po. Dito na lang natin ilalagay. Isa-isa natin. Mag-umpisa tayo sa maliit. Yan. First is, wait. Ito po siya. Fresh pang Baguio kasi baka-deliver lang. Pero sa Manila ko siya in-order. So, ito si Rondo po. Rondo. Then, dali natin. Next. Tanggal natin sa ano. Kasi medyo basa-basa pa. Ito po si Jadelet. Jadelet. Next. Ang pagkakalam ko si Jadelet kasi tumataba at lumalaki. So maliit lang po yung naibigay sa akin. By the way, 50 pesos po ito. Next is next tayo guys. Ito po si Rondo. Ay, Rondo. Hindi pala. Tornado. Ayan, Tornado. Tornado ba to? Pero nakalagay doon kasi lilipad. Diba? Parang ano, tornado, lilipad. Kapag tornado, diba? Kapag yan. 50 pesos din po. Sa ibang shop, mabibili mo to, ano, nasa 80 ngayon. Pero doon sa binilihan ko, 50 pesos lang po siya. Ilalagay muna natin siya para hindi natin masira o madaganan. Next is, ito po si, ito ay si Bindo. Bindo. Medyo maliit lang siya, pero lumalaki to guys. Token size lang kasi yung nabili ko. Next natin, yes, token size din po siya, si Kristen Nevada. Ngayon siya guys, ang cute nila. Sunod, ito si, token size lang talaga siya, ang cute. Ito po si Green Prince. Alit niya guys. Pero kapag naalagaan ko to, nabuhay ko to, lalaki to. Green Prince. Next natin is ano natin? So I see horse to guys. Yan, maliit din siya. Pero kilala din to na straight ears. Si horse to. Yan. Sunod natin. Yan. Si Hawarcha.
Ayan. Howard siya. Ayan, no, may mga tumutubo na ang babies niya. Kita nyo guys. Ito. Token size din siya. Next. Si Ghost Plant. Ayan. So, dalawa binili ko dito kasi lumalaki ito, nagsasanga-sanga, nanganganak. So, token size din po siya, pero dalawa yung binili ko. 60 pesos din po siya, guys. Ito pa. Ito siya, guys. Dalawa sila. Alam, medyo mashi-mashi na yung dulo niya. Ito. Pero, mabubuhay din niya. Next natin. Ito si Fred Eyes. Fred Eyes. 50 pesos din to guys. So kapag gusto niyo magtanong, i-comment down ko na lang yung pinagbilihan ko nang sa ganun makabili din po kayo ng mura. Pero hindi ko lang po alam ngayon kasi nabutan ko po, mura lang yung tinta nila. Pero ngayon siguro nagtaas na po sila. Then, sunod. Ito po si Green Prince. Ay, Green Prince. Green Prince siya noon. Pero ngayon, Red Prince na siya. Pero naging Black Prince ulit siya. Pero totoo, Black Prince po ang tawag dito. Black Prince. So, dalawa din binili ko dito. Ito, Black Prince. Black Prince. Ang cute nila guys, si Black Prince. Ito recommended talaga siya sa mga newbies kasi hindi siya mahirap alagaan. Wag lang over-dilig, over-watering. So ito, dalawa binili ko kasi 50 pesos lang siya. Pero ngayon ang tinda nila sa iba 100, lalagyan nila ng paso, bibenta na nila 200, 150. Pero ito, 50 lang binili ko siya guys. Yan. Ang maganda sa kanya, dalawa binili ko dito. Ayan no, may mga babies na siya guys. Dalawa yung babies niya. O, diba? Makakapag-propagate tayo, makakapagpadami tayo ng rose cabbage. Dalawa din binili ko dito. Last na po ito. Ito siya guys. Ayan, may babies na din po siya. Ayan, makakapagpadami tayo nitong rose cabbage. Ayan. So yun guys. So guys, ito na lahat ng mga nabili ko. So ito po ay lahat worth 1,050. So iba po doon, hindi pa po kasama doon yung shipping fee. Pero lahat po itong halaman na to is worth 1,050. So yan, ulitin po natin kung ano pong pangalan nila. ID po nila. Ito po ay si Tornado. Ito po ay si Lindo. Si Crested Nevada. Si Jadelet Tricolor. Si Green Prince po. Si Horseto, or yung sa iba, ang tawag nila dito is Shrek Ears. Si Rondo. Si Hawarcha. Pero maraming uri ng Hawarcha, marami silang family. Yan, Hawarcha. Si Ghost Plant. Yan. Sana Ghost Plant, wag mo ako i-ghost ha. Magpasikat ka sa akin, wag mo ako i-ghost. Yan. Sana mabuhay kita. Dalawa si Ghost Plant. Si Fred Ives to. Fred Ives. Then yung free niya sa akin, si Flapjack. Yan. Kapag na-stress to guys, magpipink siya or medyo orange siya sa lahat. Yan, medyo nagpipink-pinkish na nga siya. Guys. Then next, to si dalawang Black Prince. Yan. Black Prince. Dalawa. 60 pesos lang to guys. Pero sa iba mabibili ni 180, 150. Pero sa nabilang to, 60 pesos. Then, ito po. Yan. Mahilig ako sa cactus pero ngayon, hindi ko alam yung ID nito. Pero isa-search ko. Sa ganun, ma-share ko din kung ano yung name nila or ID nila. Itong dalawang cactus na to. Ang cute nito. Buti na lang binigyan niya ako. Nasa pason na. Stable na siya. Then, ang last is si Rose Cabbage. Ang cute nito. Medyo ano na siya. Stress na siya. Kapag stress kasi nakikita natin, medyo nagpipinkish-pinkish siya sa tip niya. Yan, may mga babies na siya. Yan. Pero hindi pa siya pwedeng putulin na at itatanim. Mga 2 or 3 inches muna. Palakin muna natin bago natin ilipat sa pot or putulin sa kanyang mother. Yan. Ito guys, isa pa. 3 ata yung anak niya. Yan, 1 or 2. Tsaka yung tando na umpisa na siyang manganak ulit. Sana magsikap siyang manganak. Sana masipag siyang manganak. Sa ganon, dumami ka ang ating rose cabbage. So yan na po sila. Ito ang cute nito. Pero lumalaki to. Si Dindo.
Pero ang pogi niya, nakakapogi yung pangalan niya. Si Dingdong Dantes, charot. So yun na po guys. Ayan guys, tapos na po tayo. So, nagustuhan nyo po ang ating pag-unbox ng mga succulent and cactus. So sa lahat po na magtatanong kung saan po ako nakabili ng mga ito na mura dahil this quarantine nagmahal lahat ng mga succulents and cactus. So pwede nyo po ako i-private message, lalo-lalo na po sa mga taga-Antipodo. So then ilalagay ko din po kung ano yung pangalan ng binilhan ko dito na garden shop. So lahat po ng mga nakapanood nito, naway mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Then click the notification bell para ma-update po kayo sa aking mga next videos. So yun lamang po at maraming salamat. Yun lamang po guys. Bye!